Damok na't kabaliktaran, ano't mapapagitangan, ano't ikaupupay. Pili nala, pili nala. Itong pagkagabi uma, bawa pahalangit duwa, na't mga nagduwan nandi pwede makabalik sang litmahirot ang ibang nga tao. Baga na sa nga lugar na titirok, tungod na ilusyon ng pipinahigot niya ang kalibutan natong kaliligot. Dirig maaram, may daliri na padara, di na araba, basta kukuhaon ko na no itada. Bisiwari na mo na pakiana, may da mga tao nga di malipayan, basta naghihimakuri ang kontra. Danay kung hino pat di mo kaaway, amo patayan ang mga ungod. Danay kung hino pat diri maupay postura, amo pat mga buyod. May nakwartahan damot kayamanan, mga kasangkayan at di kadamo. Kaupon pati ka nga aga nga dahas sa gabi, nga dahang mga tuhog ka. Tas kung di inti ka perdi ka na kinabuhi, di da ka natatalukod. Pili na la ang kalipayan, din hinaba ako pamilya pati kasangkayan, mga upod aguti nga tambayan. Ukaruyagon maginasin sa ano, makatamak na ko nga itablado. Hain pa ako magiging tablado, hain di daan ng nga regalo. Damo na't kabaliktaran, ano't mapapagitangan, ano't ikaupupay. Pili nala, pili nala. May damalimpyo, may damalambre, depende ako ta kung di nakabase, may damagkaret. Durong ka dati perong kaburot, undi rin na mamati. Wari may nakitang balansi na napabot nga alkansi na tao, tas mga alkalde unta mapansin mo ng mga tumana. Wari may pagigugma na naapi pamati daw, ani biskim sulod balay na kakadumot na kakakontrahay mo tungod ang kadamot timbakay. Bisan sige timlabay pato pag dinahanglan mo tira tinapay na iya at agai mo na bagat amo matangay. Tunay na gugma dikta rumaway mamay bagalang tagay pero tanggero may malumanay, may daw sa naawang at tupo sa kay, may kadilapay, may damatibay tagay. Tigdati patay na, may nati kalagay na, may nagiangay, may nagiawin, pero baday nagyapo ng tagay. Pili nala, pili nala, pili nala kung hino ka nga da kay bisan ano ka na klase na tao, may da problema naging tutulong. Kikinimkim, giniinilog na puot, mga dumot at sunod, pasag di kung hinot kumita tatlo ka basta ta nagkita magkahuhudo. Every decision, every action, every choice that is made in your present moment has an impact on your future. Don't ever forget this, because it's one of the most powerful principles you can live by. Kabaliktaran, ano't mapapagitangan,